budo, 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 budo. Alam, mahulog! Alam, mahulog! Alam, mahulog! Log! Log! Hello mga kabsat! So, it's me again, your Miss Sinam. Panibagong video, panibagong vlog na naman tayo. Ngayon mga kabsat ay pupunta po kami ulit sa Balay Baybay sa Gonzaga, Cagayan. Kasama ko nga pala sila Miss Igado, Anlipa Jack, Shanghai Boy, Kinita Eya at saka si Mang Jojo. At ayun na mga kakabsat, sobrang ganda ng sunrise. Inumaga na nga kami dito mga kabsat sa may Santa Maria. Kung makikita nyo, sobrang laki ng banga dito. Makakapagluto kaya yan ng sobrang daming pinakbet. Nagpicture lang kami saglit dito at nagpahinga at tumuloy na kami. Ngayon, nandito na kami sa may Bunton Bridge. Ito yung napakahabang bridge kakabsat at super ganda talaga ng view. Tumigil nga kami sa may pansitan kakabsat dahil nga nagutom kami. Ito yung special pansit batil patong ang pinagmamalaki ng taga Tuguegarao. Syempre sobrang sarap nito kakabsat. Espesyal ito dahil special kami. Pagkatapos nga namin kumain kakabsat, dumiretso na kami sa pagbibiyahe at eto na, nakarating na kami sa kanto ng Balay Baybay. Pumasok na nga kami sa kanto kakabsat at ayan, rough road nga po pala ang daan pero nakikita nyo na ba? Tanaw nyo na ba ang beach? Sobrang ganda ng beach kakabsat oh. Rough road man ang daan mga kabsat pero dito mo marirealize na hirap muna bago sarap. Ayan, nauna nga sila Miss Igado and nasa likod naman namin sila Shanghai Boy. Eto na, papasok na kami sa may Balay Baybay Beach Resort. Tara kakabsat, samahan niyo akong libutin ang Balay Baybay Beach Resort. Kung makikita niyo mga kakabsat, sobrang peaceful. Pagpasok mo pa lang, makikita mo na ang mga punong kahoy at meron pa kayong love lock kapag pupunta kayo dito na may ka-couple. Syempre, nagpunta kami dito mga kakabsat na may mga couple dahil nga papalapit na ang Valentine's. Kaya experience naman namin ito with our couple. Ayan mga kabsat, papakita ko naman na sa inyo ang mga kasama namin. Ayan, mga couples din po ang mga kasama namin dito. Pero kahit hindi couples kakabsat, pwede kayong mamasyal dito at mag-enjoy. Kung makikita nyo mga kabsat, yung mga hampas ng alon at saka yung view, sobrang ganda o, diba? Sobrang ganda. Joke, ako lang talaga yung maganda. Syempre, langan naman ibaba ko yung sarili ko. O, isa pa, pa-post lang ako dyan mga kabsat kasi sobrang ganda ng view. Pagkadating nga namin kakabsat, ayan, nagutom kami kaya ayan, kakain na kami. Kung makikita nyo, sobrang daming nakahain. May adobo, may seafoods at may munggo. Hindi mawawala ang seafoods dahil nasa beach nga tayo kakabsat. Pagkatapos nga namin kumain kakabsat at nabusog na kami, itatry na namin ang mga water activities dito sa may Balay Baybay. Hindi nga kayo maboboring kakabsat kapag nagpunta kayo dito dahil sobrang daming activities na pwede nyong gawin. Hello mga kabsat, ayan, ito po yung tinatawag nilang kawa. Malaking kawali. Ayan, iluluto nila ako mamaya dyan. Sarap ka ba? Syempre naman! Sinap ito, ano ba? Hindi lang masarap, matamis pa. Ay. Ayan mga kakabsat, kung makikita nyo, nilalagyan nila ng mga flowers para mas maganda tignan. Ito yung mga pampalasa nila sa inyo. At ayan, itatry ko na nga kakabsat, mag-swimming na ako sa may kawa. Syempre, papasok na tayo sa may kawa. Hindi ka mapapaso dito kakabsat dahil mainit siya pero hindi siya talaga nakakapaso ng balat. Magtatanggal na nga ako ng aking balabal mga kakabsat at magbababad na ako dito sa may kawa dahil nakakatanggal daw ito ng lamig sa katawan dahil nga ito ay mainit. Pagkaupo ko nga kakabsat, ayan, mainit nga talaga siya pero tamang-tama lang yung init niya. At nakakatanggal talaga ito ng libag. Ay, joke lang, nakakatanggal ito ng stress. Masarap magbabad dito lalo na sa malamig na panahon. Syempre, hindi ko na sinayang ang oras at sinubukan ko na rin ang ATV. Eto mga kakabsat, para ka lang nagda-drive ng motor dahil sobrang ganda niya, hindi ka pa matutumba dito. Dahil tignan nyo naman, mayroon siyang mga 4 na malalaking gulong.
Sobrang nag-enjoy nga ako dito kakabsat sa pag-drive. Syempre, hindi pa dyan natatapos kakabsat dahil meron pa ditong tinatawag na Extreme Banana Boat. Magsusuot tayo ngayon kakabsat ng life vest dahil kahit marunong kang lumangoy kung sa dagat ka nahulog ay tsak, baka ikaw ay malunod. Kailangan nating suotin ito mga kakabsat para hindi tayo malunod, for safety ito kakabsat. Ayan, kinakabit ko na nga at nilalak ko na ang pwedeng ilak. Syempre, sinubukan ko kakabsat kung totoo ngang malambot ang banana boat. Ayan, tatalon-talon muna ako dito sa may banana boat. Syempre, para hindi naman masyadong halatang ignorante tayo, kasi nga ngayon pa lang ako sasakay ng banana boat kakabsat. Ayan, hey, ginawa ko ng kabayo ang banana boat. Hinanap ko nga ang sleeper ko kakabsat at ayun na nga, tinangay na siya ng alon, buti na lang hindi siya napunta sa may gitna. So ayun na nga kakabsat, sasakay na po kami sa banana boat at eto na, i-ready na namin ang aming sarili dahil ipupunta daw kami sa may gitna. Sana hindi matumba sa may gitna kakabsat kasi nga malalim doon. Baka may shark pa or sirena. After nga ng banana boat kakabsat, sinubukan din namin itong jet ski. Sobrang ganda nito kakabsat dahil para ka lang nagmomotor pero sa ibabaw naman ng dagat. Sobrang nag-enjoy talaga kami dito kakabsat dahil ayan, tingnan nyo naman. Ayun naman sila Miss Igado, kahit sila ay nag-e-enjoy din sa pag-jet ski. Ayan nga kakabsat, kinagabihan ay maglalagay na kami ng tinatawag nilang love lock. Ito po kakabsat ay para sa mga couples, kaya sa mga walang ka-couple dyan ay nako, maghanap na kayo. Ito kakabsat, ilalagay lang po namin dun sa may love lock at balay-baybay na yon, yung ilaw doon. Syempre, susulatan muna namin ito ng mga pangalan namin. Sinulat din namin kung anong date ang pagpunta namin dito sa may balay-baybay para pag may nagpunta dito at namasyal, makikita nila dito. Hello mga kabsat! So ayun, nakakamit na po namin ang aming love lock. Ayan, love lock po. Love lock at balay-baybay. Hello tayo! Hiwain to? Yun o. 1, 2, 3. Ayan. Sure ball? Nakalak na guys, till death do us part. Ayan, kahit sila Miss Igado, Andy Padjak at Shanghai Boy ay nagkabit din ng kanilang love lock. So, ayun nga kakabsat, kahit gabi dito ay sobrang daming mga activities or mapapanood. Minsan may banda at minsan, tingnan nyo naman, may fire dancing pa. Amazed na amazed ako sa fire dancing kakabsat kasi nga, 'di ba, kumakain ng apoy. Charis. Hindi siya kumakain ng apoy kakabsat, pero tingnan niyo naman, amazed na amazed talaga ako kakabsat kasi sobrang init ng apoy pero naisasayaw niya talaga kakabsat. Hindi nga ako nakatiis kakabsat at nakisayaw din ako sa kanya. Kahit gabi nga kakabsat ay pwedeng-pwede kayong mag-order kapag nagugutom kayo dahil open pa rin ang kanilang store. Kung makikita nyo, nagsama-sama na nga kami dito kakabsat dahil kami po ay nagmerienda. Tapos ito na ang next day namin dito kakabsat. Manguhuli sila ng isda gamit itong maliit na bangka. Ayan. Ako palakad-lakad lang ako dito sa may gilid ng baybay habang nagkakape. Tingnan nyo naman kakabsat. At nakita nga namin si Kuya. Naguhukay si Kuya. Naghahanap ng naghahanap ng... Pit na yung hindi Kuya, ano yan? Pwede ko kunin. Sige. Tapos nakita namin sila ate sa may malayo, nanguhuli daw sila ng isda. Pero tingnan nyo naman kakabsat, kokonti lang ang nahuli nila at meron pa silang mga nahuling jellyfish. Huwag na huwag nyong hawakan ang jellyfish kakabsat at baka kayo ay malason. Pero nakakalungkot kakabsat dahil kokonti lang talaga yung nahuli nilang isda. Narinig ako mag... Uy, sirena!
Si Rena. Nakahuli sila si Rena. Si Rena ang naglalakad. At eto na nga yung activity na pinakahuli kong trinay kakabsat, ang kayak. Eto namang kayak na ito ang sinubukan ko kakabsat dahil nasubukan ko last time ang tinatawag nilang crystal kayak. Eto naman po kakabsat ay green kayak. Green kasi nga kulay green, di ba? Sumakay na nga ako sa may kayak kakabsat at nagsagwan-sagwan na ako at baka ako itangay talaga ng alon kasi medyo malalakas na din ang alon. Napaka-exciting nga sumakay nito kakabsat. Tingnan nyo naman, sa sobrang saya ko at sobrang na-excite ako sa pagpapaalon-alon. Ayan. Sa sobrang saya ako nga kakabsat sa pagpapaalon. Tingnan nyo naman, tinangay talaga ako ng alon kakabsat at nabuwal nga ako. Akala ko nga kakabsat, malulunod na talaga ako sa pagkatumba kong to dahil sobrang lalakas ng alon at natatangay talaga ako. Marunong naman ako lumangoy kakabsat pero iba talaga yung impact ng alon kapag nandito ka. Tingnan nyo naman kakabsat. Yun pala, sobrang babaw ng kinabuwalan ko. Tingnan nyo naman, tumayo ako. Hanggang bewang ko lang pala yung tubig. Nung pabalik na nga ako kakabsat sa may pinakagilid, ayan, tinangay na nga ako ng alon. Sobrang saya talaga ng experience na to kakabsat. Syempre, hindi mawawala ang pang-dalawang tao kakabsat dahil pwedeng-pwede sa pang-couples at pwedeng-pwede rin ito kakabsat sa mga takot. Pwede kayong magpasama sa mga nagbabantay dito kakabsat. Ayun nga kakabsat, trinay na namin. Syempre, nagsuot pa rin kami ng life vest para sa safety talaga namin ito kakabsat. Sobrang ganda ng place dito kakabsat sa may balay-baybay dahil tignan nyo naman sobrang daming mga punong kahoy at sobrang lamig din ng simoy ng hangin. Dito nga kami nag-order ng mga pagkain, kape dahil maraming mga available dyan mga kakabsat at ayan naman po yung mga tipi house nila. Sobrang ganda yung mga tipi house nila kakabsat dahil may mga aircon pa. Kaya kung nag-book kayo dito kakabsat may free love lock pa kayo. Hello mga kapsat! So ayun, mag-check out na po kami at pauwi na po kami. Bye-bye! See you again! Balay, bye-bye! Tingnan nyo naman, sobrang ganda dito. Lalo na kapag umaaraw talaga. Iikot ko kasi. Kahit nga sa beach kakabsat ay hindi ko kinalimutang mag-sharon. Hindi po ito sinamita. Ito po ay seafoods. Ito po ay shrimp. Dahil paborito ko nga ang shrimp, ayan, syempre mag-uuwi tayo. Ito naman po yung bahay. Pwedeng-pwede nyo rin pong i-rent yan kakabsat. Syempre kakabsat, hindi natin kakalimutan ang pag-shoutout. Shoutout po sa Ilocano Taste. Shoutout din po kay Eloisa Tejada. Shoutout kay Joby Malanag. Shoutout kay Windel Peralta Pagirigan. Shoutout kay Justin Lagutan. And shoutout po kay Bernard Guillermo. Shoutout din po kay Fransky Corpus Gaspar and shoutout kay R. Bondad Barado. Ayun lamang mga kakabsat, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel and click the bell button para updated ka sa mga bago kong videos or vlogs. Huwag nyo din kakalimutan kakabsat, i-follow nyo po ako sa aking Facebook page. Ayun lang kakabsat, bye bye, love ya!